Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Sunrise ang sasalubong sa inyong umaga, pampasigla at pampasaya. Sabayan natin ang sunrise. Come on, get up and rise. Rise Coffee para sa kalusugan. Rise Coffee, 14 in 1 plus 1. Rise Coffee, purong-puro ang sangkap. Rise Coffee, enjoy ka na, healthy pa. Rise Coffee sa morning, Rise Coffee sa evening, Rise Coffee any time of the day for a healthy family. Ang buong tropa at pamilya may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rise Herbal Iced Tea! Everybody's healthy! Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rise Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rise Herbal Iced Tea! Everybody's healthy! Rise Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Hindi po ito nagkataon lang. May dahilan po kung bakit nyo napapakinggan ito. Alam po kasi namin na nahihirapan ka na sa iyong buhay nang dahil sa iyong karamdaman. Ramdam po namin yon. Marami ka ng gamot na iniinom ngunit di pa rin naiibsan ang pasakit na iyong nararamdaman. Pakiramdam mo tuloy, para ka nang nauupos na kandilang unti-unting nauubos at natatakot na tuluyan ng mawala ng liwanag. Nawawalan ka na ng pag-asa. Bumili na kayo ng rice coffee po para gumaling yung mga sakit nyo at maganda, masarap na tulog. Yung pong naririnig, yung pong mga nakikinig po sa rice coffee, bumili na po kayo ng rice coffee. Para gumaling yung mga sakit nyo Katulad ko at rin po, maganda, masarap na gumaling po ako sa rice tulog. coffee. Yung pagdumi mo, regular ba? Yung ano, kaya mayroon nang bumili. Ay, salamat naman. Baka ito na po ang inyong hinihintay. Kagaya nila na minsan ding nawala ng pag-asa ngunit naibsan ang hirap ng nararamdaman sa pag-inom ng Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1 araw-araw. At sa pakikinig ng masayang programang hatid ng Rice Coffee Mix, ang tagumpay sa kalusugan, kasama ang makulit at kuwelang si Kuya Jigs. Samahan mo na kami at simulan mo na ang pag-iinom ng Rice Coffee Mix 14 in 1 plus 1. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ma'am, ano pong pangalan niyo po? Antonina Frances. Antonina Frances. Ayan. Taga saan po kayo? Kapan po. Ilang taon na po kayo, ma'am? Ilang taon na po kayo? 55. 55. O ano ang mga nauna mo, ano po mga nauna mong naramdaman habang umiinom ka na ng ating Rise Herbal Coffee? Yung una mong naramdaman? Naramdaman ko po ay yung, di ba masakit na masakit yung tuhod ko. Tapos yung katawan ko ay parang matamlay ba? Eh Opo. ngayon, maganda na at masarap yung tulog ko. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rise Coffee 14 in 1 plus 1 Herbal Coffee Sabi Mix. ko nga po, napakagaling po talaga ng rice coffee. O paano mo nasabing napakagaling yung Rise Herbal Coffee, Ma'am Auring? Di balik-balik na po baga ako sa doktor, Opo. laboratory. Mm. Hindi po nawawala yon. Mm. Nung makainom po ako ng rice coffee, yun po, nawala na po yung mga sakit ko. O, Pati yung pong yung high blood ko, hindi na po ako ina-attacking na. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rise Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy.
Marami na ang nakapagpatunay. Nakadama ng kagalingan sa pag-inom ng Rice Coffee. Masaganang buhay, sino po ito? Mike Joseph po, Undalan. Nang si Tokot, Timpik, mataas din po ang sugar ko. Nagsusugat na yung ano ko po kasi yung mga paa po. Talagang nasubukan ko po, naranasan ko yung nangyari po sa akin. Unti-unti bumaba po yung sugar po. Kaya maraming pasalamat po ako sa Rice Coffee Mix Herbal po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Yeah, masaganang buhay, taga-sampo kayo. Anis lang talaga po. Security guard po ako, Papa Jake. Lagi po akong nakikinig po ng programa nyo. Tinry ko pong uminom ng rice mix coffee. Anong nangyari? Ganda po, Kuya Jake. Talagang maganda siya sa pakiramdam. Talagang nawala yung mga tamlay-tamlay ko ng katawan. Saka yung po, tuloy-tuloy. Dati, dumudumi po ako mga 3 araw. Ngayon po, kada araw-araw po, dumudumi na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ngayong narinig mo na sa programang ito ang kagalingan, punta na kaagad sa mga butika, pharmacies at mga drugstore sa inyong mga lugar at ipagtanong-tanong na po ang Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1 at iba pang mga Rice Herbal products. Huwag na maghintay mga nanay at tatay. Oras ay mahalaga sa ating kalagayan. Hindi maiibsan ang mga karamdaman kung hindi natin susubukan ang kagalingang ibinibigay ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Baka ito na po ang kasagutan sa ating mga dasal. Sumasahimpapawid ngayon ang programang Tagumpay sa Kalusugan. Hatid sa inyo ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Samahan po natin si Kuya Jigs Dasa. Together again, all my tears can't stop falling. The long, lonely nights are now at an end. The love that we knew Hello, is living again, masaganang buhay. and nothing Ang awiting yan hatid natin sa inyo ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1 para sa mga lolo't lola, sa mga nanay at tatay. Together again. together again. Lindok! Gray skies are gone. Malindokon! I'm back in your arms, now where I belong. The key to my heart you hold in your hand, and nothing else matters. We're together again, together again. Kayo ay nakikinig sa programang Tagumpay sa Kalusugan. Masaganang buhay mga katagumpay, together again. Nandito naman tayo muling nagkakadaupang palad, nagkakasama-sama. Uyang nga pang awiting yan hatid ko sa inyo. Handog ko sa ating mga nanay at mga tatay, mga lolo't lola na talagang kahit matanda na, sila pa rin ang nagkakasama-sama. Anyway, masaganang buhay sa mga taga Marinduque, shout out!
Hello, masaganang buhay sa mga taga-Occidental, Oriental, Romblon, Palawan, sa mga taga-Mimaropa Region na inaabot ng ating signal. Masaganang buhay, Kuya Jigs. Matanong ko lang po kung nakapagpapataba po ba ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1+1. May tumatawag, arangkada ng tawag ng ating mga katagumpay. Hello, masaganang buhay. Masaganang buhay. Taga saan po kayo? Marinduque po. Sa Marinduque. Ano pong ating maitutulong atong may paglilikod sa mga taga Marinduque? Ha? Kayo po ay sa Buak, Marinduque. O sige, sa Buak. Kayo po ba, sir, nakainom na nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1+1 from Buak, Marinduque? Opo naman. O ano pong pangalan nyo po? Nestor po. Nestor. O, pwede po bang pakihinaan muna, Kuya Nestor, pwede nyo po bang pakihinaan muna ng signal ay yung volume ng radyo mo kasi nagfi-feedback, hindi tayo nagkakaintindihan. Ano po? Ha? Sige, pakipatay mo muna, pakipatay para tayo po magkaintindihan. Kuya Nestor, ano pong apelyado nyo po, Kuya Nestor? Habat po. Ha? Habat. Nestor Abat sa Buak, Marinduque. Opo. So ngayon, ano pong mga nagawang tulong sa pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee for Marinduque? Yung pong aking lagi nakakaramdam ako ng pagod, hindi na ako, pagka uminom ako ng Rice Coffee, matagal akong pag-urit pagka nagtatrabaho, tapos yung dati akong matigas ang aking duli, ay normal na ako yung aking pagduli. So ibig sabihin na constipated ka lagi. Hirap sa pagbabawas. Opo. Lumalabas bato. Yung dati lumalabas ay parang bilog-bilog na malali. Bilog-bilog na ay parang sa may pagka parang yung normal na po yung ating normal na, hindi na bilog-bilog na parang sa kambing. Hindi na dati nahirapan ako, naghihilang balik-balik ako sa bisita bago maka pagbagsak parang ano po doon sa dati sa kambing, ngayon sa baka at kalabaw na, ganun po ba 'yon? Joke lang. Dati sa kambing, maliliit, parang sa pagkakambing. Tapos isang bagsak parang sa baka na at sa kalabaw. Ha? Kalabaw. Parang sa kalabaw na. Ang galing mo naman na. O sige. Dati kambing, ngayon kalabaw na. Ha? O, ganun pala yun. Salamat. Kaya kuya, salamat ulit. Sige. Sige. Salamat ulit sa mga kinarin sa resistor. Sige po, sige. Salamat. O, may caller naman tayo ha, pagbigyan natin. Hello, masaganang buhay. Hello. Masaga. Ako po si Kuya Jig. Sino po ito? Si Baby Armalite po ito. Sino po ito? Francia Agkawili po. Si Ma'am Francia Agkawili. Si Makawili-wili, Ma'am Francia. Taga saan po kayo, Ma'am Francia? Dito po sa Marinduque. Marinduque rin. Opo, yung rice coffee, yung ingredients na natabi nyo. Ano nang nangyari? Nakainom ka na ba ng Rice Herbal Coffee? Opo. Anong nangyari sa pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee from Marinduque? Saan ka sa Marinduque? Dito po sa Buwak. Sa Buwak din. Abay, talaga naman pong suki na palaki ng ating Rice Herbal Coffee dyan sa Buwak, Marinduque na po. Anong nagawang tulong sa iyo, ma'am, ng pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1+1? Ay, magaling na po yung ating pagdumi. Sa pagdumi din? Opo. Bakit ano problema sa pagdumi? Kasi po, dapat ako operahan na nung March ay hindi na natuloy dahil maayos na raw. Ooperahan? Saan ka ooperahan? Sa tukang baka may nagbabis yata yun. Kasi maliliit yung dumi ko. Alin? Hindi ko naintindihan. Maliliit yung alin? Maliliit yung dumi. Pag tumuwi ako parang aliliit. Uy, meron kang kasama. Yung katatawag pa lang kanina, si Kuya Nestor. Si Kuya Nestor, sabi niya dati kapag wala siya nainom ng Rice Herbal Coffee, pag nagbabawas daw siya, parang sa kambing. Ikaw din ganun din. Magka-classmate pala kayo, kambing din. Ganon. May ka-classmate ka pala, no? Sa kambing. Pero ngayon, kumusta na pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee? Ano po?
Kumusta na pag-inom mo ng Rice Herbal Coffee? Anong nangyari dun sa dating kambing? Maayos na po. Parang sa baka na or sa kalabaw? Alam mo ba, nakikita mo ba pag nagbabawas ang kalabaw? Malaki. Malaki. So, ibig sabihin, isang bagsak, abay, plak, ganun. Ay, pasentabi sa mga kumakain na, si Kuya Jigsaw, mambastos to. Kumakain kami. Hindi naman natin sinasadya. Pasintabi po. Humingi po ako ng paumanhin, hindi po ako bastos. Yung mga tumatawag po, nagsasabi lang ng totoo. Tama ba? Wala naman term. Yung term naman po, wala namang bastos yung mga term na. Oo, hindi kasi. Na-imagine kasi nila na oras ng hapon ng tanghalian, kinukwento about sa pagbabawas. O di sabi mo, dalawa na pala kayo na pareha yung sitwasyon. Kapag nagbabawas, parang sa pangkambing ang liliit. Parang pasas. Maliliit. Ngayon, parang hot cake na. Opo. Ayo. Napapubutuloy ako. O sige, sa mga hirap sa pagbabawas, ano pong may papaabot mo, ma'am? Go ahead po. Ay, uminom na po kayo ng rice coffee. Maganda po sa katawan. Ayo, may babatiin po kayo. Akala ko po yung contest. Ha? O sige, anong sagot mo sa contest? Tinatanong yung nadinig ko din. O anong tanong? Sige, anong sagot mo? Kung ano raw po ang mga ingredients. O anong mga ingredients ng rice coffee na iniinom mo? Alkaline herbal soy and coffee, coconut milk powder, coffee, mangosteen, turmeric, takalin, agaricus mushroom, ginseng. O, putol-putol ka na. Tawag ka ulit ha. Putol-putol ka na. O, ayan na. Nakakatawang pakinggan. Pero sabi nga natin na, alam nyo po ba na ang pagbabawas ay isang natural na paraan sa paglilinis ng ating katawan ng ating tiyan. Kaya nga para maging normal yan, abay iminom ka ng ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Masaganang buhay, Kuya Jigs! Hindi mo naman sinagot yung tinanong ko sa iyo. Nakapagpapataba po ba ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1? Abay, depende po yan sa metabolismo ng iyong katawan. Sa totoo lang, marami tayong mga kababayan na ang nakainom na nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Napansin nila nang regular silang uminom nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Isa sa magandang indikasyon na magandang epekto niyan ay yung regular ang pagbabawas. Dahil nga, abay, yung sustansya, yung nutrisyon na dapat na ma-absorb, ma-accumulate, ma-distribute sa ating katawan, ay hindi dahil overloaded ng basura yung ating tiyan. Kaya nga, abay, kapag umiinom niyan, regular ang pagbabawas, paglilinis. Para ka din po naman yung naglalaba. Naglalaba po kayo, kinakailangan na sabuning ng maigi. Tapos ang tanong, ilang beses po kayong magbabanlaw at nagbabanlaw? Di ba mga 3-4? O ganun po yun. Para totally malinisan ang bituka mo. So syempre, ang tendency, abay kapag naka 5 karton, 6 na karton ka na nitong ating Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1, ano po, abay may mga tao na mga matatakaw na kumain. Bakit po? Abay, nalinis na po kasi yung colon nila, yung tiyan. Ano po? Kaya nga itry mo. Abay, dalawa na naman tayong na mga kababayan po natin na ang nakapagsabi kung ano ang magandang benepisyo sa pag-inom ng Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Ito po, paalaala ko lang ano po, sa mga kababayan po nating nakikinig sa ngayon. Ano po, wag po kayong bibili yung kape na may bigas. Yung kape, hindi po kasi ito, yung Rice Herbal Coffee, hindi po ito yung sinunog na bigas. Ito po ay kalipunan ng mga sari-sari mga prutas at gulay. Wala po itong sinunog na bigas. Hanapin nyo po yung Rice Herbal Coffee 14 in 1 plus 1. Bilugin nyo po
yung ingredients. Hindi yung sinunog na bigas. Kasi nga, yung bigas, kapag nasobrahan ka naman ng bigas, ang tendency po niyan, abay diabetes. Ang resulta kapag nasosobrahan ka, nasosobrahan ka ng pagkain ng bigas or yung kanin, abay diabetes naman. Kaya nga wag basta-basta bibili yung kape na alam nyo po kasi mahina kasi yung produkto nila, nakikipagsabayan, nakikiride on sa kasikatan nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Abay may mga nakikipagsabayan po kasi sa pangalan na Rice Herbal Coffee, which is itong ating Rice Herbal Coffee, abay babangon ka mula sa banig ng karamdaman. Anyway, napakabilis ng oras. Alam niyo po ba, uy, anong petsa na? Abay talaga naman pong napakabilis ng panahon. Kung gaano kabilis ng oras, araw, linggo, buwan, abay malapit nangangalahati na naman tayo sa taon. Sana naman kayo po ay nangangalahati na rin ninyo pong mga nararamdaman sa tuloy-tuloy na pag-iinom nitong ating Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1. Mabibili po yan sa mga butika, mga pharmacy, mga drugstore. Diyan po naman sa inyong lugar. Kaya kung meron kayong mga nararamdaman, ano po kaya? Gawa ng paraan dahil talaga naman pong tested, trusted and proven. Basta si Baby Armalite ang nagre-rekomenda, abay sinisiguro ko po sa inyo, ipapuputol ko ang aking mga patay na nakuko. Kung hindi kayo matulungan na gumanda, gumaan, gumaling ang inyo pong mga karamdaman. Sabi nga natin, nangangako ako, kapag hindi kayo gumaling, ipapuputol ko ang aking mga patay na mga kuko. Ako po naman si Baby Armalite, si Kuya Jigs, masaganang boy. Katuwang po natin sa technical side, si Engineer Ferdy Losada. Masaganang buhay. Maraming salamat. Bye-bye! Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Ano pong pangalan nyo po? Pwede po bang malaman? Kela Gonzaga. So ibig sabihin ma'am, kayo po ay nakasubok, nakagamit na nitong ating Rice Herbal Coffee from Goa, Camarines Sur, ma'am? Opo, kasi nalis po yung UTI. Magaling po, magaan sa pakiramdam. Yung pag-ibig ko tuloy-tuloy na. Kaya hanggang ngayon, uminom pa rin ako kasi siyempre may baby na ako. Pampalakas pa rin po ng pangatawan ko. Kaya nga, nakikinig po, subukan niyo po. Wala naman pong mawawala sa inyo. Basta subukan niyo lang po kasi na-try ko na rin po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Masaganang buhay. Taga-saan po kayo? Anis lang talaga po. Security guard po ako, Papa Jig. Lagi po akong nakikinig po ng programa nyo. Tinry ko pong uminom ng rice mix coffee. Anong nangyari? Ganda po, Kuya Jigs. Talagang maganda siya sa pakiramdam. Talagang nawala yung mga tamlay-tamlay ko ng katawan. Saka yung po, tuloy-tuloy. Dati, dumudumi po ako mga 3 araw. Ngayon po, kada araw-araw po, dumudumi na po ako. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Rose Montero, sir! Si Ma'am Rose Montero. Ma'am Rose, ano ang nagka-interest sa iyo, Ma'am Rose? Bumili na ating Rice Herbal Coffee from Pangasinan. Go ahead po, Ma'am Rose. No, ang nakainom ako ng rice herbal coffee, mahinay katawan ko, lumalakas na. Tapos yung blood sugar ko, normal na. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Halina't
ating pakinggan ang isa na namang kwento ng magandang naidulot sa katawan dahil sa pag-inom ng Rice Coffee 14-in-1 plus 1 Herbal Coffee Mix. Bakit mo naman nagugustuhan ang pag-iinom ng Rice Herbal Coffee 14-in-1 plus 1, ma'am? Yan po sir, nag-try lang po talaga ako. Nag-try ako kasi lunod na po yung katawan ng chewing ko sa antibiotic. Lalo na po sa pag-uubor. Naku sir, pag-uubor, naglalaway siya. Yan po ang nakagamot sa kanyang rice coffee po talaga. Sa totoo lang po. Para sa patuloy na ginhawa at kagalingan, ituloy lang ang pag-inom ng Rice Herbal Coffee Mix, ang kapeng healthy. Huwag nang magpatumpik-tumpik pa. Ngayong narinig mo na sa programang ito ang kagalingan, punta na kaagad sa mga butika, pharmacies at mga drugstore sa inyong mga lugar at ipagtanong-tanong na po ang Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1 at iba pang mga Rice Herbal products. Huwag na maghintay mga nanay at tatay. Oras ay mahalaga sa ating kalagayan. Hindi maiibsan ang mga karamdaman kung hindi natin susubukan ang kagalingang ibinibigay ng Rice Herbal Coffee Mix 14-in-1 plus 1. Baka ito na po ang kasagutan sa ating mga dasal. The power. 5,000 watts. The frequency. 97.5. The call letters. DZOK. FM. 97.5. Okay, FM. Dear Heart na, kasama si Diwata. Kapag pinagmamasdan kita para nagmamalikmat sapagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Okay, FM. Ayoko nang masaktan. Dear Heart with Diwata. Dear Heart ang venue ng eksperyensyado at problemado pagdating sa pag-ibig. Ako'y ibig pang muli. Dear Heart ang venue ng eksperyensyado At problemado pagdating sa pag-ibig. The Milky Way upon the heavens is twinkling just for you. And Mr. Moon, he came by
was hard through the years. I'll never give up, never one of my dreams. Deep inside, there's my love still alive. And God only knows that I can't let you go. When I'm in love, it'll be for better. I gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, oh, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I'll never ever lose your love, if I ever lose your heart. Oh baby, I'm dying for your love. Baby, now I'm alone, and I try to be strong, but my baby, I cry silent tears without pride, and I can't hold on to the feeling that's gone, and there's nothing to lose, 'cause I'm playing the fool. When I'm in love, it'll be better. Gave you my heart forever and ever. No arms can never hold you more than I do. No man can never love you, baby, it's true. No arms can never hold you more than I do. You came to me from heaven, girl, it's true. I'll never ever lose your love, if I ever lose your heart. Baby, I'm dying for your love. And if I ever lose your smile, if I ever lose your heart, everybody needs someone to love, and I say, no arms can ever hold you more than I do. No man can never love you, girl, it's true. No arms can ever hold you more than I do. You came to me from heaven, yes, it's true. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. In a lifetime made of memories, I believe in destiny. Every moment returns again in time. When I've got the future on my mind, know that you'll be
Someday I'll be over you as soon as my heart stops breaking and someday I'll be over you as soon as my Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Babe, I'm leaving. I must be on my way. The time is drawing near. My train is going. I see it in your eyes. The love, the need, your tears. But I'll be lonely without you. And I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hand. And I'll be missing you. 'Cause you know it's you, babe. Whenever I get weary and I've had enough, feel like giving up. You know it's you, babe, giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. You know it's you, babe. Whenever I get weary and I've had enough, feel like giving up. You know it's you, babe, giving me the courage and the strength I need. Please believe that it's true. Babe, I love you. Babe, I'm leaving. I'll say it once again. And somehow try to smile. I know the feeling we're trying to forget. If only for a while. 'Cause I'll be lonely without you. And I'll need your love to see me through. So please believe me, my heart is in your hands. 'Cause I'll be missing you. Babe, I love you.
babe, I love you. Ooh, babe. Love of my life, you've hurt me. You've broken my heart, and now you leave me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Love of my life, don't leave me. You've taken my love, and now desert me. Love of my life, can't you see? Bring it back, bring it back. Don't take it away from me, because you don't know what it means to me. Remember when this is blown over and everything's all by the way. When I'm older, I will be there at your side to remind you how I still love you. I still love you. Hurry back, please bring it back home to me, because you don't know what it means to me. Love of my life, love of my life. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Dear Heart with Diwata. Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. Maging sa pagtulog ko, ikaw ang nakikita. Nais kong makapiling kita. O gili ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. O gili ko,
nasa langit sinta, di matapos yaring ligaya. Pag hindi nakita ay nalulungkot na, di ko kaya ang nag-iisa. Oh, kilig ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, kilig ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Sa aking pag-iisa, pangarap ka sa tuwina, lagi kang nasa isip sinta. Sana'y narito ka at magkapiling na, nang hindi na nalulungkot pa. Oh, kilig ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, kilig ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Oh, kilig ko, miss na miss kita. Sana'y lagi kitang kasama. Oh, kilig ko, miss na miss kita. Gusto ko sana'y makayakap ka. Oh, kilig ko, miss na miss kita. Dear Heart na, kasama si Diwata. Pinagmamasdan kita para nagmamalik mata, pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking diwata. Okay, FM. Ayoko nang masaktan. Dear Heart with Diwata. Dear Heart ang venue ng eksperyensyado at problemado pagdating sa pag-ibig. Ako'y ibig kang muli. Dear Heart ang venue ng eksperyensyado At problemado pagdating sa pag-ibig. Dear Heart, may mga bagay ang hindi natin kayang pigilan sa mundong ito. At isa na doon ang pagbabago. Ikaw mismo sa sarili mo, hindi mo man pansin, may mga pagbabagong maging sa paraan ng pag-unawa mo sa isang bagay. Tanggap ko naman yun, pero naniniwala ako na mayroon pa rin namang hindi kayang baguhin ng kahit na ano. At ito ang nangyari sa akin. Ako si Charlotte, 26 years old. Mula pa bata ako, lagi akong sentro ng sermon. Dahil kasi hindi ako yung tipo ng babaeng formal, mahinhin, tahimik. Lagi ako nakukumpara nun sa kapatid kong panganay ko na si Ate Bella. Kasi siya yung huwarang babae para sa kanila. Dahil ako kasi maingay, kalug, outgoing, at saka very expressive. Hindi naman ako nagpatinag sa kanila kasi ako to straightforward, loud, liberated, at mahal ko ang sarili ko. At kahit naman hindi ako prim and proper na babae, may mga naging achievements rin naman ako. Nakakalungkot lang na noon na kailangan ko pang patunayan ang sarili ko na may kaya akong gawin para mahalin ako ng mga tao sa paligid namin. Kaya hinayaan ko na lang at hindi rin naman ako naapektuhan. Unti-unti nawala na yung mga sermon sa akin at lagi nang pinapaalala sa akin na
Magpormal ako, tumahimik ako, ganyan. Hanggang sa natanggap na rin nila ako. Wala akong pake sa sasabihin ng iba, basta masaya ako sa sarili kong pagkatao. Hanggang sa nakapagtapos ako ng pag-aaral on time at nakahanap rin ako ng trabaho. Pero nasa musika ang puso ko. Kaya inakap ko agad ang oportunidad na dumating sa akin. Nagtrabaho ako sa isang recording company at lagi akong kasama sa mga gigs ng mga bandang inaalagaan ko. Masaya, kasi naman ito yung mundo ko. Musika, alak, pakikipagkaibigan. At dito ko na nakilala si Pulo. Si Pulo ay isang tattoo artist at isa rin sa mga nagmamanage ng bar na madalas patugtugan ng bandang alaga ko. Nung una, casual lang usap. Hanggang sa nagkakuhaan kami ng number, nagsimulang lumabas, nood ng concerts, hanggang sa tuluyan ng magkalinawan ng nararamdaman. Muna natin tong pag-usapan sa dami-rami na Maraming babae ang nakapaligid kay Pulo dahil malakas talaga ang apil niya at gwapo naman talaga siya. Pero wala akong paki. Kasi ako ang mahal niya at kami naman na magkarelasyon. Masaya kami ni Pulo. Pinakilala ko siya sa family ko kahit alam kong judgmental sila. Hanggang sa nakilala ko na rin ang pamilya ni Pulo. Na gustong-gusto ako at sa wakas, natuto na raw na magmahal si Pulo. Masaya ako sa piling niya, Diwata. Cool na cool lang kami sa isa't isa. Para kami mag-best friends na nagmamahalan. Kaya nga mas naging makulay ang mundo ko. Tapos ang sabi ko sa kanya, may pag-asa ko pa. Pulo, wag ka magbabago sa akin, ha? Sana yung pagmamahal mo sa akin, di natitibag basta-basta. Basta tatandaan mo, ha? Tatandaan mo na mahal kita. Kaya ko mabuhay habang buhay na ganito lang. Basta kasama ka lang. Nagmamahalan, tapos masaya, ganyan. I love you, mahal. Ikaw lang. Sapat na. May taong dapat na mahalin ay walang iba kundi ikaw. Dear Heart with Diwata. Wala ni bang makakapigil pa sa akin? Pinuhay mo muli ang takbo at tibok ng puso sa iyong pagmamahal. Ang buhay ko yun'y nag-iba na puno ng saya. Sa lahat, hindi maaring iwan. Wala na makakapigil kahit na bagyo man. Paano kung ikaw na mismo kusang lilisan? Paano ba? Kung mawalay ka sa buhay ko, kung pag-ibig mo ay maglaho, paano na kaya ang mundo? Kung sa oras di ka makita, kung ika'y napakalayo na, may buhay pa kaya tong puso? Hanggang sa magpasya kami ni Pulo na magsama na sa iisang bubong. Para naman madalas kami lagi magkasama. Kahit na may kanya-kanya kaming trabaho. At dahil nga dito, mas nakilala ko siya. At dito na nagsimula ang pagbabago. Nagsimula si Pulo na limitahan ako sa kung sino ang totoong ako. Pinagbawalan niya ako magsuot ng mga maiiksi. Pinagbawalan niya akong kitain ng mga barkada ko. Masyado niya akong inangkin. At bawal rin ako makipag-usap online sa mga kilala kong lalaki. Kinain siya ng insecurities niya dahil sa sobrang pagmamahal niya sa akin. Nung una, nakukyutan ako kasi nagsiselo siya.
Nagiging overprotective siya sa akin, pero unti-unti, nasasakal ako, Diwata. Pati nga mga sexing pictures ko online, noon ko pa man na-upload, pinapabura niya. Pawirdo siya ng pawirdo hanggang sa madalas na namin itong pinag-aawayan. Tapos ang sabi ko sa kanya, Polo, ano ba to? Ano ba tong pakulo mo? Bakit? Bawal na lahat. Baka bukas pati paghinga ko, bawal na. Polo, nakilala mo naman akong ganito eh. Maikli ako magdamit, mabarkada ako, loud ako, ano pa. Polo, kaya nga tayo magkarelasyon, di ba? Kasi tinanggap natin ang isa't isa. Hindi mo ako pwedeng baguhin ayon sa gusto mo dahil sa sarili mong interes. Kasi nasasakal ako. Polo, mahal na mahal kita. Mahal na mahal kita pero hindi ko na kayang pakisamahan ka. I'm sorry. Ngayon, Diwata, patuloy na nanunuyo si Polo sa akin. Alam ko kasi na nagkakasakitan kami. Kung pagbibigyan ko lang siya. Gusto ko naman na tanggapin uli siya. Gusto kong magmahal at mahalin ang taong tatanggapin ako kung sino ako. Kasi lumaki ako, nagganito ako. Na puros na panghuhusgang nakuha ko sa paligid ko. Masama ba? Masama bang hindi ako ang tipikal na babae? Kasalanan bang magpakatotoo? Hindi ba pwedeng mahalin ako ng isang tao kung sino ako? Dear Heart, ang venue ng Ako si Charlotte. at problemado pagdating sa pag-ibig. At ito ang aking heart story. Ang pag-ibig, hindi parang cellphone. Pag naluma, papalitan. Ang pag-ibig, hindi parang damit. Pag may bagong uso, papalitan. Kung sabihin kong mahal kita, yan ay totoo, sinta. Huwag na huwag kang magdududa, hindi kita binubola. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na ika'y pumangit, hindi kita ipagpapalit. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na ika'y makalbo, hindi ako magbabago. Ah. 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 Ang pag-ibig, hindi parang pagkain. Pag pinagsawaan, pamimigay na lang. Ang pag-ibig, hindi parang pusa. Pag maingay, hililigaw na lang. Kung sabihin kong mahal kita, yan ay totoo, sinta. Huwag na huwag kang magdududa, hindi kita binubola. Panghabang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Kahit na ika'y tumaba, hindi ako mangangaliwa. Panghabang buhay ang pag
Love is patient, love is kind. It does not envy, it does not boast. It is not proud, it is not rude. It is not self-seeking. It is not easily angered. It keeps no record of wrongs. Love does not delight in evil, but rejoices with the truth. It always protects, always trusts, always hopes, and always perseveres. Habang buhay ang pag-ibig ko sa'yo, o sinta. Arinig po natin, mga ka-okay, ang heart story ni Charlotte. Oo, ano ba ang gusto mo sabihin sa kanya? Dahil mula daw kasi pagkabata siya, puros mga panghuhusga na daw yung natanggap niya mula sa pamilya niya, sa mga taong nasa paligid niya. Oo, kasi siya daw kasi yung tipo ng klase ng babae na maingay, loud, kalog, ganyan. Tapos nung nagka-boyfriend siya, nagkaroon siya ng karelasyon, si Pulo, ganun din daw yung nangyayari. Oo, gusto daw siyang baguhin. Oo, pati daw yung pagsusuot niya ng maiksing damit, pinagbabawalan siya. Oo, summer naman, Pulo. Hayaan mo na siya. Lalo na kung nasa beach naman kayo, wala namang masamang magsuot ng maiksi. Alam nga naman magpantalon ka sa beach. Ito naman talaga si Pulo. Halika nga, Pulo, mag-usap nga tayong one-on-one. Kaloka ka. But anyway, ano naman ang gusto mo sabihin sa ating sender? I-text mo lang yan sa 0995-0273997. Again, 0995-0273997. O kaya i-post sa ating Facebook page, OKFM Diwata. I was dreaming of the past, and my heart was beating fast. I began to lose control. I began to lose control. I didn't mean to hurt you. I'm sorry that I made you cry. Oh no, I didn't want to hurt you. I'm just a jealous guy. I was feeling insecure. You might not love me anymore. I was shivering inside. I was shivering inside.
Gusto ko, okay ka. I was not so happy being lonely, living without you. So I prayed so hard for your love. In my heart, I needed you. Then I look up in the sky and I'm thinking, why, oh, why? These are all the many changes in my life. After all the caring and the laughter, no one is like you. I am not a preacher with a sermon, I'm so in love with you. 'Cause to live without your love, like the sun that shines above, is the magic of the changes in my life. Listen to these words I want to give you on our love so true. Don't forget I love you and I need you. I'll always be with you. So just look up in the sky and you'll find out why, oh why. These are all the many changes in my life. Your love, you and I, we were meant to be. Sweet as rain falling from the sky, you and I. These are all the many changes. These are all the many changes. These are all the many changes in my life.
ka dyan? Okay, okay, okay FM. Gusto ko, okay ka. Padingtot kang mayaman kami, nagkakamot kami. Ngunyan na pobre na kami, nagkukutsara na kami. Garo baliktad pading lasma. Ay di padi, tama lang. Masakiton kayong kamuton ang linugaw. Okay, okay FM. Gusto ko, okay ka. Mula na naman sa Rice Brand, narito ang pinakabago, pinakamagaling, Rice Extreme Herbal Juice. Ang juice na punong-puno ng sustansya. Very affordable pa. 25 na sari-saring prutas at herbal extracts na siniksik sa isang inumin para makatulong magpalakas ng ating katawan. Spirulina, barley grass, buwa mera, aloe vera extract, guyabano, grape seed, acai berry extract, dragon fruit, mangosteen at iba pang bigating ingredients. 25 fruits and herbs lahat-lahat ang laman ng Rice Extreme Herbal Juice. Kaya kung magjujuice ka rin lang naman, dito ka na sa Rice Extreme Herbal Juice. Tamang-tama ang lasa. Kitang-kita ang bisa. Rice Extreme Herbal Juice. Subukan na. Mabibili sa mga butika, pharmacy at drugstore sa inyong lugar. Ang buong tropa at pamilya, may bagong paborito na! Ang pinakabagong refreshing drink to beat other refreshments. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Puno ng vitamins and organic herbs na may slimming effects and health benefits. Rice Herbal Iced Tea. Ayos! Sa lasa at timpla, magaling po magpa-slim. It's everybody's health tea. Satisfying and refreshing. Kaya naman sa buong tropa at pamilya, ito na ang swak sa panlasa, swak pa sa bulsa. Rice Herbal Iced Tea. Everybody's healthy. Rice Herbal Iced Tea. Available sa mga suking tindahan sa inyong lugar. Sa kong mga tugang kay Kristo, kamusta po kamo? Ini po si Bishop Rolly, kay ba si Mayor Son Legacion, nag-aalok po sa Indogabos ng duyugan ang programa kan gobyerno na magpabakuna kontra COVID-19. Ini sa tung obligasyon sa satuyang kapwa, asin pagpahalaga sa buhay na itinoo kang sa tung kagurangnan. Para sa mas marikas, konbenyente, asin ligtas na pagpalista para sa pagpabakuna. Piglansar na niyato ang Naga City Online Vaccine Registration para makarehistro ang sarong Nagenyo, mag-login na sa covidvax.naga.gov.ph. Ano pang inahalat nindo? Madyana, magparehistro, asin magpabakuna. Ang bakuna, ligtas, epektibo, asin libre. Pagtarabangan ta. Suportahan ta. Magpabakuna kontra COVID-19. Sawa ka na ba sa sabon mo? Ha? Sulit ba ang sabon o madaling matunaw? Ganon? Introducing Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Pampaputi at moisturizer na. Antibacterial at pampabata pa. Talaga? Kojic acid, carrot extract, papaya enzymes. Tatlong natural na powerful ingredients na kilalang anti-aging and skin whitening. Sulit pang buong pamilya kasi antibacterial pa. Subukan ang pinakabago, pinakamabisang Kojic Soap ngayon. Subukan ang Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Ramdam ang bisa. Kitang-kita ang ebidensya. Rice Herbal 3-in-1 Kojic Soap. Subukan mo. Oo naman. Mabibili sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Stores, CBS Convenience Stores, and other drugstores in your location. Lahat ng hanap mo ay naririto. Kung pinakamurang presyo at di kalidad na mga bilihin ang hanap nyo, dito lang yan sa Bodega Glassware, the Houseware City. Sila ang may pinakakompletong houseware, kitchenware at glassware, maging pinaka-latest na home appliances at iba pang mga kagamitan. Kaya tandaan, Bodega Glassware, the Houseware City. Dahil bawal ang mahal dito sa bodega. Bodega Glassware, the Houseware City. Prieto and Abella Streets, Peña Francia Avenue, Naga City. Gusto mo bang pumuti? Gusto mo bang makinis? Ipinakikilala ang sabon. Kailangan mo ng B1, B2, B3, hey! Upang katawan may laging healthy at laging strong. Atlantic Bakery, for fresh bread every day. Go love your health, go love your health. Ang alaga ng ating kalusugan, nang sakit ay maiwasan. Atlantic Bakery, okay. Eat fresh, eat healthy, eat Atlantic Daily and be happy.
Good news sa mga mataas ang blood sugar, health conscious at ayaw tumaba. Nandito na ang Sweet and Fit Stevia Powder. Ang Sweet and Fit Stevia ay plant-based mula sa pinakaunang stevia farm sa Pilipinas. Walang calories, cholesterol at carbohydrates. Ang Sweet and Fit Stevia ay alternatibong pampatamis sa kape, oatmeals, tsaa at sa kahit anumang inumin at pagkain. Safe sa mga taong nagda-diet at may diabetes. Sweet and Fit Stevia. Sweetens life naturally. Mabibili na sa inyong mga suging supermarkets, groceries at butika mula sa Glorious The Stevia Company, ISO certified and world-class quality. Tuyo na ba ang balat sa alkohol mo? Alam mo ba na ang tuyong balat madaling kapitan ng virus? Sa dami ng alkohol ngayon, iisa lang ang angat sa lahat. KKM Medguard 70% alcohol. Tama! KKM Medguard 70% alcohol. Ang sikat na alcohol sa Metro Manila. KKM Medguard 70% alcohol. Antivirus na, siksik sa moisturizer pa. Kung ayaw mong magkasakit at kung ayaw mong kulubot na kutis, mag KKM Medguard 70% alcohol ka na. 99% tanggal ang germs. Tulong proteksyon sa kalusugan na. Depensa ninyo sa mga sakit pa. KKM Medguard 70% alcohol. Nandito na sa Bicol. Mabibili ito sa Cabral Bicolandia Supermart, DMSQ Supermart, Quick Stop Convenience Store, CBS Convenience Stores, at sa ibang leading drug stores and supermarkets. Ngunya na panahon ng pandemya, dai mo na kaipuhan magluwas para magsaod o mag-shopping kan sa indong mga pangangaipo sa indong harong. Kaya mag-Master Square Shop online na! I-type sana ang www.mastersquare.ph at siniklik ang menu sa walang parte para sa pagpili kan mga gusto mong produkto. I-add ang item sa cart asin pilio ng option na delivery or pick up at store. Halaton ang samuyang text message. Kung ang sa imong sinaudan ready for pick up na or delivery, kaya mag-shop online na sa Master Square, J. Hernandez Avenue, Naga City. Maugmang Bareta, halik sa Kasureco 1. Iguana naman kitang Grand Raffle sa Hunyo 27, 2021 sa okasyon kan sa tong 43rd Annual General Membership Assembly o AGMA sa main office kang Kasureco 1. Puro batya, limanan. Ninhuli sa COVID pandemic. Virtual ang sa tong AGMA. Ini po ang mga premyo. First prize, 50,000 pesos. Second prize, duwang tigte 30,000 pesos each. Third prize, tulong tigte 20,000 pesos each. Fourth prize, apat na tigte 10,000 pesos each. Fifth prize, limang tigva 5,000 pesos each. Asin sanggatos na consolation prizes na tigto 2,000 pesos each. Para makasali sa raffle, maski virtual ang AGMA, inipuan sa tong gigibuhon. Primero, bayadan na sa inyong March, April, asin May 2021 power bills. Sa laog ng siyam na aldaw, pakareceive kang bill. Fill up pa ng mga tickets na itatao sa kada pagbayad nindo, asin ihulog sa Dropbox. Pangadua, be counted. Mag-register via online. Asin magdalan live sa Facebook page kang Kasureco 1 kan sa tong AGMA asin Grand Raffle sa Hunyo 27, 2021. Alauna ning hapon. Ang mga detalyes yaon sa Kasureco 1 website, Facebook, area offices, asin mag-apo sa 0929-378-2074. Kung igwang mga kahapotan, mus na kita bayad ng amay. Maski sa ina-authorized payment center kang Kasureco 1, pwede sa Bayad Center, Land Bank Online, PayMaya, over-the-counter sa main office, area offices, collection centers, backups, bapas o buyers. Maging maswerte. Magbayad ning amay. Hello? Okay ka ba dyan? Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Nagpaiba si Lasbasa sa ilang agom na singay ito sa ospital. Hani, kung dahil na ako makaligtas sa operasyon ko, ika na ang bahala sa mga akita. Dahil mo simda pagpabayaan, hani. Che, pumundo ka. May pang nagagada sa turi. Okay, FM. Gusto ko, okay ka. The power. 5,000 watts. The frequency. 97.5. The call letter. DZOK FM. 97.5. Okay, FM. Dear Heart na, kasama si Diwata. Pinagmamasdan kita para nagbabalik mata pagkat ikaw lang ang minamahal ko, aking Diwata. Okay, FM. Ayoko nang masaktan. Dear Heart with Diwata. Dear Heart ang venue ng eksperyensyado at problemado pagdating sa pag-ibig. Ako'y ibig kang muli. Dear Heart ang venue ng eksperyensyado At problemado pagdating sa pag-ibig.
mga pangako, ako lang. Kahit nasaan ka man, malayo o malapit man, ang pag-ibig ko'y inyo lamang. Ika'y pangarap ko sa tuwina, lagi kang laman ng isip. Ikaw ang siyang tibok niya ring dibdib. Kahit na anong mangyari, ikaw at ikaw pa rin. Wala akong ibang iibigin. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan-laan sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lagi kong hinahanap yakap mo nga nung sarap, ang iyong mga mata na minusap. Pag ikaw ay kapili, nalilimot ang sarili. Sana'y wag nang matapos ang gabi. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan-lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Lulubog o lilitaw ang buwan at araw, patuloy pang lalakad ang panahon. Ako'y magmamahal sa'yo, hindi ito magbabago. Pag-ibig ko'y laging laan-lamang sa'yo. Minamahal, minamahal kita. Minamahal, minamahal kita. Still feels like a first night together. Feels like the first kiss, and it's getting better, baby. No one can better this. Still holding on, you're still the one. First time our eyes met, same feeling I get, only feels much stronger. I wanna love you longer. You still turn the fire on. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever was. I only wanna make it good.
getting closer, baby. Can't get close enough. Still holding on. You're still number one. I remember the smell of your skin. I remember everything. I remember all your moves. I remember you, yeah. I remember the nights, you know I still do. So if you're feeling lonely, don't. You're the only one I ever want. I only wanna make it good. So if I love you a little more than I should, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me if I need you like I do. Oh, believe me, every word I say is true. Please forgive me, I can't stop loving you. The one thing I'm sure of is the way we make love. The one thing I depend on is for us to stay strong. With every word and every breath I'm praying. That's why I'm saying, please forgive me. I know not what I do. Please forgive me. I can't stop loving you. Don't deny me this pain I'm going through. Please forgive me if I need you like I do. Baby, every word I say is true. Please forgive me if I can't stop loving you. Now believe me, I don't know what I do. Please forgive me, I can't stop loving you. Can't stop loving Okay, FM. Gusto ko, okay ka. Nais kong malaman niya, nagmamahal ako. Yan lang ang nag-iisang pangarap ko. Gusto ko mang sabihin, di ko kayang simulan pag nakita kayo. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala, di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo, di ko na mababago. Ganun pa man, pakisabi na lang. Sana ay malaman niya, masaya na rin ako. Kahit na nasasaktan ng puso ko. Kahit na nasasaktan ako. Wala na akong maisip na
mas madali pang paraan pag nakita kayo. Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala. Di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man pakisabi na lang. Umiibig ako. Lagi siyang naririto sa puso ko. Pakisabi na lang. Pwede ba? Pakisabi na lang na mahal ko siya. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala. Di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man pakisabi na lang. Di na baling may mahal siyang iba. Pakisabi wag siyang mag-alala. Di ako umaasa. Alam kong ito'y malabo. Di ko na mababago. Ganun pa man pakisabi na lang. Mahal ko siya. Ganun pa man pakisabi na lang. Pakisabi na lang. Pakisabi na lang. Pakisabi na lang. Mahal ko siya. Pakisabi na lang. Pakisabi na lang. Mahal ko siya. I'm gonna live my life like every day's the last, without a simple goodbye. It all goes by so fast, and now that you're gone, I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gonna open my eyes and see for the first time I've let go of you like a child letting go of his kite. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason why. I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gonna look back in vain, see you standing there, when all that remains is just an empty chair. And now that you're gone, I can't cry hard enough.
No, I can't cry hard enough for you to hear me now. There it goes, up in the sky. There it goes, beyond the clouds, for no reason why. I can't cry hard enough. No, I can't cry hard enough for you to hear me now. Gusto ko, okay ka.